And I would read once again the prophecy from Aliyar, Kingdom of these prophetess from the Middle East. Thus saith the Lord, the angel of judgment shall come upon you, Ferdinand Marcos Jr., Lisa Renetta Marcos, Martin Romaldes, Benmore for you have oppressed and afflicted God's appointed Apollo Kiboloi. For the one who touches him touches the apple of God's eye. As you have grieved the Son of God, you shall be plagued with a deadly disease, a crippling condition, a formidable disorder, that even your nearest and dearest ones shall suffer terribly. It will be a dreadful curse, so devastating that existence itself becomes a burden and thus it is written of how much so our punishment suppose he shall he be thought worthy who hath trodden underfoot the Son of God and hath counted the blood of the covenant wherewith he was sanctified and holy thing and hath done despite unto the Spirit of grace that's in Hebrews 10 29. Apollo vengeance is within the domain of divine justice in due time the disaster of your enemy shall come their doom shall be ultimate Your adversary shall be no more. It will not tarry. It shall happen without delay. We just received this, no? Sa so, uh, napangalan natin, where the angel judgment will come. it already been prophesied. Risa honte Beros, kasama ka. At for the 38 years that this kingdom ministries existed here, sinabi nga namin, ordained, this is ordained by God. This is come upon by the revelation. Wala pang ipinahayag, wala pang prophecy na hindi natupad. Lahat tinutupad. Kasi ang ministry ng ating mahal na pastor, meron siyang Solomonic ministry, Mosaic ministry, and prophetic ministry. And everything na sinasabi dito, it is prophesied, it will really come to pass. Wow! Nakakakilabot pakinggan, no? Pero sabi nga, eh, saan ang galing yun? Right? Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. feel I don't belong Tell my thoughts to move along Push myself to be the best Ayan, nadaanan ko lang kasi yung ano, no? Ah, uh, medyo ako ay na-confused Dahil, ah, uh, ang pagkakasabi doon sa ating, ah, uh, pasina pasinaya doon sa kanyang uh, approach, no? Sabi niyang ganun eh, Prophecy of Aliyar, the prophetess. Pag sinabi kasing prophetess, bago natin anuhin yan, ano, uh, search nga, no, tignan nga natin dito kay Google. Ayan. What does the Turkish name Aliyar mean? Okay. Uh, medyo magulo kasi, no? Aliyar name meaning is high, elevated, champion, eminent, Aliyar, prophet. The first rightful caliph. However, he chose not to serve. He. The name Aliyar is a Turkish name that is typically used for boys. So, yung salitang prophetess is babae. Ayan ha. Ang prophetess, tingnan niya natin na. Bago tayo mag-review. Uh, edi wow. Prophetess a female prophet. Pero yung aliyar, hindi pwede kasi, hindi kasi, ano yan, nasa mga nasa Middle East, especially, no? I've been in the Middle East also for long period of time. Hindi naging katulad ng Pilipino yan, uh, sa, o, sa, ibang, uh, even Americas or something, no? That uh, yung panlalaki ay ginagamit na pambabae. At yung pambabae ay ginagamit na panglalaki. Correct me if I am wrong, but I know I am right. Right? Ayan, am I right or am I right? Medyo mabigat kasi yung uh, binitiwan na pananalita na sinasabi na yan, no? Uh, dahil nga, um, um, mm, ah, uh, uh, ulit. Tayo na magbasa para mas maging ubod ng linaw regarding dito sa sinasabi nilang uh, propesiya daw. Bago natin, uh, alisign mo natin yung propesiya. Ayan. Lakyan natin para mas masaya. Ayan, uh, galing yan sa s Semania. <laughs> a Prophecy of Aliyar. What happens when you touch God's appointed Pastor Apollo? si Kiboloy. Talaga, K kilalang kilala ni Aliar, no? <laughs> Thus, say the Lord, The angel of judgment shall come upon you. Ferdinand Marcos Jr., Lisa Araneta Marcos, Martin Romualdez, Benhur Abalos, Risa Tiberos, For you have oppressed the afflicted gods appointed Apollo Kiboloy. the one who touches him touches the apple of god's eye as you have grieved the son of god you shall be plagued with deadly disease a crippling condition a formidable disorder that even your nearest and dearest one shall suffer terribly it would be a, a dreadful curse so devastating that existence itself become a burden thus it is written of how much sorer punishment suppose ye shall he be thought worthy who hath uh, trodden under foot the Son of God and hath counted the blood of the covenant wherewith he was sanctified an unholy thing and hath, hath done despite unto the Spirit of grace. Hebrews 10.29 <laughs> Unang-una, ang sabi niya, ang uh, ang sumulat daw nung uh, propesiya ay uh, Islam. So hindi gagamit ng uh, Bible verse ang isang prophetess na Islam. <laughs> Correct me if I am wrong. Hindi naman mag hindi naman kailangan magkaaway eh, di ba? Kasi ang ginamit eh that it is written so Hebrews 10:29. So ano, ano saan pa talaga nag- Apollo vengeance is within the domain of divine justice. Wow, parang si Madam Imelda yung nagsabi, no? Divine justice. In due time, the disaster of your enemies shall come. Their doom shall be ultimate. Your adversary shall be no, shall be no more. It will not tarry. It shall happen without delay. So, if it will not happen without delay, it should be happening now. Right? Kasi, Eh, sabi nyo, without delay. <laughs> and, uh, Thus it is written of how much sorer punishment, suppose ye shall be, shall be taught worthy who hath trodden under underfoot the Son of God, and hath counted the blood of the covenant, wherewith he was sanctified an unholy thing, and hath done despite unto the Spirit of grace. Hebrews 10.29 Sa mga nasa Middle East at sa mga ka kaibigan nating Islam. No? Kasi ang sabi niya, linawin ulit natin, ha? o umpisahan ulit natin para masaya. Uh, ah, sino daw yung nagsabi? And I would read once again the prophecy from Aliyar, the kingdom of this prophetess from the Middle East. Oh, ah, prophetess daw from the Middle East. So, ayun na nagiging tema. Okay? Na sinasabi na uh, susumpain, no? Uh, si PBBM, si Lisa, uh, si Martin Romualdez, si Benher Abalo, si Risa Ontiveros, at ang kanilang mga kalahilahilahian. Kasi na sinabi, di ba? Uh, Red Bull Curse to Devastating That Existence Itself. Uh, to, Uh, a formidable disorder that even your nearest and dearest ones shall suffer terribly. So, kalahi-lahian. Parang ano to, ah? parang, thou shalt not have any other God than me. Because, uh, I, I, thy God, is a jealous God, no? Uh, na sinasabi nga niya doon sa kanyang utos na, uh, wag na wag kang sasamba sa anumang gawa ng, gawa ng kamay, ah, uh, uh, at huwag na huwag ka sasamba sa anumang bagay na gawa ng kamay sa kahoy, sa bato, ayon sa wangis na nasa langit, sa lupa at sa tubig sa ilalim ng lupa. Dahil akong Diyos mo ay Diyos na mapanibughuin at susumpain ko ang kalahi kalahilahian mo sa, sa pagsuway mo sa, kagus, sa utos kong ito. ba diba? na nakalagay sa utos ng Diyos. So, ay eh, eh, ganun pala yung propesiya, nakakatakot. Right? Na so, kung titingnan naman natin is, kung babasihan natin, ito kasi yung mga nakaraan nung panahon ni Mang Kibs. Frankly told us, through the appointed son's revelation that night, an angel visited me. For a long time, I've not been visited by angels. This night I was visited. To dreams and vision. And he said, Your name now is my name. Mm. Purely. Mm. That's the new name that he has revealed to the world. And he said, My son, you humbled yourself for 33 years. That's why I will give you a name which is above every name.

In my Father's name, one. Ano ba talaga? Uh, ano ba ang pangalan nila? Ano ba ang pangalan ng Diyos daw? Juan, Juan na ngayon, Juan. <laughs> Joke lang. Kidding aside, di ba? Sabi niya, uh, uh, binago na raw ang pangalan niya. So, uh, ang pangalan na raw ng Diyos Ama ay uh, Apollo Quiboloy. Kasi kinuha rin yung pangalan niya. Eh. At siya na ang... Siya na ang uh, siya na ang, ang pangalan ng Diyos ay binigay sa kanya. Eh, ano ba ang pangalan ng Diyos? Oh, if we are calling God as Father, so siya na yung Father. Siya na yung Ama. Ganun ba yun? <laughs> right? So kung siya na yung Ama, as He is claiming to my proper long period of time, di ba? Eh bakit hindi niya nagawa na matuntun ang mga sitwasyong mangyayari sa kanya na sinasabi nga niya na hawak niya ang kaluluwa ng San Libutan. Right? At hindi niya nagampan... At eto, matagal na tong kaso na to. Hindi natin maintindihan talaga sa kanya. Kung bakit biglang-bigla. Panahon ito ni Digong, ha? nangyari ito, 2018. Ayan, 2018 yan. Ayan. Okay? Sa, eto yan, nasa sa FBI yan. Apollo Corion, ayan, o. Sa FBI yan, Right? oh Yang kaso na 'yan kailan nangyari? 2018. Namumuno pa si Digong. Okay? Bakit niya hindi 'yan na, na nakita sa mga panahon ng kanyang pamamayagpag, right? Oh. Ito pa 'yan. Ito 'yung nangyari do sa Hawaii, 'di ba? Sa Honolulu. Ayano. Oh. Sana sabi dito sa balita. Ay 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 pakinggan natin 'to nasa balita para masaya. Only on Hawaii News now a major bust at the Honolulu airport federal agents are in the process of seizing a private jet belonging to a man who claims to be the appointed son of God The politically connected: Who claims to be the appointed son of God) <laughs> Pastor was detained after investigators mm. found hundreds of thousands of dollars in cash on the aircraft bound for the Philippines. Our chief investigative reporter, Lynn Coano, joins us with the story. Mahea and Keahi sources say, along with the cash, the feds found multiple parts of high powered guns. Apollo Quiboli, who claims to have six million followers and a close friendship with the Philippine president, was questioned and detained by agents. The Cessna Citation Sovereign was about to leave for the Philippines Tuesday morning when customs and border enforcement agents boarded the private plane for inspection. Court documents say they found about $350,000 in cash. Sources say they also found parts to assemble military style rifles. On board, six people, including Apollo Quibaloy. Father, I'm here. Use me. The pastor of a mega Filipino church who claims to have six million followers worldwide. There is a small storefront location here in Waipahu. Also on board, the Kingdom of Jesus Christ is based in diversity. Felina Salinas of Makakilo, the only U.S. citizen on the plane, was the only one arrested after she claimed the bag of money was hers. Federal law requires anyone taking more than ten thousand. <laughs> daw na yon ay sa kanya. Ay naalala niya na 2018 yung issues na yan. Okay? Wala nga siya wala nga siyang binabanggit diyan tungkol kay BBM at that period of time. Si 2018 presidente si Digong noon eh. Asan ba si BBM noon? Asan ba? Hindi naman pwedeng tawagin na first lady si Lisa Araneta noon dahil si Lisa Araneta noon ay isang plain housewife, right? Ah, uh, sa kanilang firm, 'di ba? At si BBM ay uh, mala, 'di ba? He's out of politics, no? Uh, diba, di ba dahil nga do sa natalo nga siya noong 2016 no dahil nga sa vice presidency right so at that at that point is ayan yung sitwasyong nangyari bakit niya hindi yan nakita eh di ba siya yung sinasabi palit na nga sila ng pangalan ng Dios Ama eh di ba ang pangalan ko ay kinuha niya eh, di ang pangalan na pala ngayon ng ating dapat na ano ng Dios Ama ngayon Apollo Kibuloy na <laughs> tapos si Apollo Kibuloy na ang tatawagin ng ama, the father. Right? Kasi gano'n nakalagay doon sa video niya eh. Tama ba ako doon sa nasa video niya? Tignan nga natin. Ano yung, ano yung, ano? Ayan, no? Almighty Father. Di ba? New, new, name, Almighty Father. So, siya na yung Almighty Father. Right? Siya na yung Almighty Father. At uh, ang, pad, an Almighty Father ay Apollo Kibuloy. So, di ba? Now, the name is one. Gulo. Right? Nagulo, nagulo. Nahilo ako. Na nahilo ako. Nahilo ako sa totoo lang. Okay? Oh. Ngayon, ayan yung mga nangyari. Yan yung mga kababalagang nangyari. Right? Oh. Apollo Kibolo, in Hanululu. Ayan na. Ha? 2018. Ayan. Ayan yung kaso niya. Okay? Ayan niya. Ayan yung kaso niya. Ano daw yung mga kaso? Ano yung mga kaso? Most wanted. FBI. Ano yan? Sa FBI mismo niya makikita yan. Conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion, and sex trafficking of children. Sex trafficking by force, fraud and coercion, conspiracy, bulk cash, smuggling. So ang daming kaso sa US. Anong kinalaman ni BBM diyan? Alright? Anong kinalaman ng presidente diyan? Na, na, na yung presidente at that time, hindi naman presidente, isang vlogger. PBB is vlogging, di ba? Uh, yun ang na naging kanyang maging pastime for, for, for the last six years, no? Uh, nung, nung, after nung 2016 na, ano, na election, right? Oh, bak paano ba't hindi niya nakita to? Eh, kanya mundo, di ba? Sabi mo, keep sa yo mundo, hawak mo lahat ng kaluluwa, di ba? Oh, anong Ba't hindi mo yan nakita? mga panahon na sinasabi mo na, na nagwawalwal ka, kasama si Digong, di ba? Ano uh, pina mo yung ABS-CBN, right? Ano pa? Pina-stop mo ABS-CBN, uh, tinira mo na tinira yung mga networks, ah, uh, yung mga, oh, tama, etong mga provider, no? yung mga internet provider, di ba? Smart, Globe, uh, yung pala para may pumasok daw na bago, yung pala, eh, <laughs> Papapasukin nila ng didigong yung dito na pag-aari ni Chinese, right? Yan lang ang landing noon eh. Para bang lokohan lang na, niloko lang niloko lang na niloko ang tao sa Pilipinas. 'Di ba? Oh. E tapos, eto yan. parang, parang eto, nung namamayag pagka, ganito yan. Eh. Nung uh, lumindol ng 6.6, oh, nandun ako kapon, nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, Lindo, listap. Umistap. Ang <laughs> galing. Tapos, pangalawa, yung mga, mga 11 siguro yun. Hmm. Nandiyan si Ingrid, nandiyan si, sino yung kasama ko, nagsusulat ako, lumindol. Sabi ko, listap. <laughs> e eh, di umistap din. <laughs> Salamat kayo sa akin. Uh, uh, Uto-uto, oh, nagpapalakpakan habang nagtatawa. Na sila-sila naglolokohan. Uh, ay, yeah, stop! Ba't hindi mo na pa-stop ito? Iyon ang tanong, ba't hindi mo na pa-stop ito? And generally, sabi nga, no, binasa natin yung sinasabing propesya. Ang sabi kasi, sa so umpisa pa lang, the, yung prophetess. Prophetess means uh, uh marites. Ay, hindi. Propetang marites. Ay, hindi rin. Prophetess, ibig sabihin, is propetang babae. Okay? Pero parang prophetess, no? Propetang marites. Mas bagay, eh, no? Kasi karamihan ng mga narinig natin, puro mga lalaki, di ba? But generally, like, katulad ng ating binasa nga, no? Eh, ang nakalagay, ang uh, Ilyar na salita, no? Yung Ilyar, ayan, yung prophetess, di ba? Ang prophetess ay a female prophet, okay? Yung Ilyar, alikan natin si Ilyar, uh, Aliyar, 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 uh, Turkish name yung Aliyar. Ayan na, ah, lalakayan natin. Turkish name, Aliyar. Name meaning is high, elevated, champion, eminent, Aliyar, prophet. The first rightful caliph. However, he chose not to serve. Hindi nga siya nag-serve eh. Nagasan Oh, si Aliyar. Eh, ang sabi niya, he chose not to serve. The name Aliyar is a Turkish name that is typically used for voice. So, sa mga nasa Middle East, please explain Kailan nangyari na ang pangalan panlalaki ay ipinangalan sa babae? Just a big question mark. Right? Oh, ang dami mong napahinto. Ang dami mong naging ano. Then uh ayan nga naging tanong ko eh paano nangyari na yung propeta ang binasihan eh Hebrews 10:29. Uh, yung, yung prophetess, sabi niya, prophetess, di ba? Eh, yung, yung Hebrews 10.29, eh, magkaiba sila ng binabasang libro. So, hmm, please explain. <laughs> Kasi nakaka, nakakakilabot yung mga di ba? Ayan, no? For the one who touches him, touches the apple of God's eye, as you have grieved the Son of God, You shall be plagued with deadly disease, a crippling condition, a formidable disorder that even your nearest and dearest ones shall suffer terribly. It would be a dreadful curse to devastating that existence ex itself becomes a burden. Talagang ano ah, uh, nakakakilabot, di ba? At the end of it is biglang-bigla ang ginamit na na punto is kaya nung, nung binabanggit 'di ba the sanctified as ano to uh son of god and hath counted the blood of the covenant Hindi pwedeng gamitin 'yan 'yung sasabihin mo na pang-Islam no Kasi nga sa Islam hindi namatay si Isa Okay, so walang blood of the covenant. Hindi namatay si Isa. Di ba nagbabasa si Kibuloy ng Quran sa mga kaibigan nating Muslim? O uh, sa, sa, sa uh, mga kaibigan natin sa Islam? Ano nakalagay sa Quran? Hindi namatay si Isa. Sa so, hindi nakakaalam sa Quran, ang, ang pangalang Isa ay si Jesus. Hindi nangyari yung ipinako sa krus. Walang ganun sa Quran. At walang binanggit si, si Propetang Muhammad sa, sa, buong kabuuan ng Quran maliban sa pagbibida niya tungkol kay Isa. Dahil siya, sinu, ang sinundan nga niya kasi si Isa. Okay? Oh, hindi natin kailangan masyadong palawigin. Sabi nga, we are not talking about in general factor about religion because marami tayong kaibigan sa lahat ng relihiyon. Marami akong kaibigan sa mga, sa mga, mga Muslim. They all, ang dami nag-iimbita sa akin mag-convert. Right? Oh. Pero sabi ko nga, Uh, ito, itong part na to, yung Hebrews 10.29, na sinabi daw ng isang propetes. Bago lang siguro to na propeta, no? O, di ba? Hindi in, bakit hindi mo kasi nasundan? Bakit hindi mo yan na ano, Kibs? Hindi mo yan na, na na na, na basa na mangyayari. Ayan. At saka bakit sinisis, lahat ito, ito yung mga pinagsisisisi niya. Nandahal sinasabi nga niya na, na yung tinatawag niya, yun, yung, uh, uh, hindi retribution eh. Yung, uh, ano yung word na sinabi niya dati, kaya ito siya nagtatago dahil nanganganib ang kanyang buhay. Teka, ang sabi mo, ikaw na ang bagong ama. ba diba? Ikaw na ang almighty father. So you own the universe, not global. But the entire universe, ba? Diba? ang kaluluwa ng 8 billion na Pilipi... na... Yung Pilipino tulad. 8 billion na tao sa mundo. Right? Pati mga alien, mga Martian, Jupiterian, ba? Diba? Saturnian, iyong-iyo. Maliban pa sa maliban pa dito sa Milky Way, sa iyo lahat na, di ba? Tapos, ba't ka nagtatago? Oo. Tapos, bibintang ka. Yun lang. Tapos, sasabihin mo eh. Biglang-bigla eh. Pra so, isa kang... Ikaw ang Diyos. Hindi hindi ka na anak ng Diyos eh. Ikaw na yung Diyos kasi nagpalit na kayo, sabi mo eh. Nagpalit na kayo ng pangalan eh. So pag nag-switch kayo ng pangalan, nagpalit na kayo ng posisyon. Pag nagpalit kayo ng posisyon, <laughs> eh di, di ba sabi nga, di ba? Pitik, pag pipitik, pitikin mo yung mga kaluluwa ng lahat ng tao na sumisira sa iyo, di ba? Uh, damay mo na kaming lahat no? pag pipitik, pik, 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 Wala na. Kayo, kayo, yung 6 na milyong naniniwala na lang sa iyo at yung mga didish na lang ang sa earth. Eight. That's it, pansit. Wala na kayo mauuto para pagbentahan ng dried mango. <laughs> kasi ayan yan eh, di ba? Ayan yung mga cases mo. Okay, ayan yung mga cases mo. Na nangyari 2018, oh, yung sinasabing rendi, ano yun? uh, ah, rendition, di ba? Ah, rendition kasi, pagkakaalam ko sa rendition, yung pagka yung kinanta niya, kinanta mo rin. Rendition mo yun. Ayan, di ba? Oh. Ngayon, eh, sinusuportahan ka, pinoprotektahan ka ng DOJ. Pero na nagkaroon ng hearing, di ba, sa Senado, sa pamumuno nga ni Rizal Tiberos, no? yung mga, yung mga, yung mga, yung mga bata kasi na minolestya mo, is dumulog. So, nagkaroon investigasyon. So, na nagkaroon ng anong basis ng DOJ, so, nagpile din sila ng kaso. Kasi nga, may probable cause eh. Right? So, so sa bagay na yun, sasabihin na mali You are not an enemy of the state nobody is uh, nobody is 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 telling na ikaw ay enemy of the state May sinabi ba na enemy of the state ka Wala naman eh yung kaso mo ano yung mga kaso yung kaso mo sa US at yung kaso mo sa Pilipinas iisa Conspiracy to engage in sex trafficking by force fraud and coercion and sex trafficking of children sex trafficking by force fraud and coercion conspiracy bulk cash smuggling 'di ba yan o, no, yung conspiracy to engage in sex trafficking by force, sex trafficking of children, di ba? Yan yung mga kaso mong nandito sa Pilipinas. So, anong kinalaman ng, sa sasabi na enemy of the state na pinagngangangaw-ngaw ng mga, ng mga nyo? ba? Diba? Oh, ano ba yung kaso mo dito? Ah, ayan na, oh. Ayan ang mga kaso mo sa Philippines. Ah, basa. Tignan natin. Oh. Sa kasong Anti-Trafficking in Persons Act of uh, 2003, R.A. 82208 as amended by R.A. 10364, Republic Act 7610, Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act, and Contempt of Court na may pabuyang isang sampung milyon. Actually, magaan pa nga yung kaso mo sa Pilipinas. Eh. Kaya pala sinasabi mong maliit lang. Dapat pala tinodo-todo na kasi may ano, eh, di ba? may rape case? <laughs> di ba? Oh. Ayun yun, Kibse. eh. Oh. Yun, yun ang kaso. Nobody is telling that Apollo Kiboloy is an enemy of the state. Ganon yung pinalalabas, eh, na para ba sinasabi daw natin that Apollo Kiboloy is an enemy of the state. Nobody is pointing or, or telling that he's already guilty. Sabi nga, eh, Lagi nila sinasabi, you remain innocent until until proven guilty. Pero mangyayari lang yon na mapatunaying innocent ka o mapatunayang guilty ka doon sa korte. So bakit ayaw mong harapin? Harapin, 'di ba? Ang sabi, oh, ngayon ang tagutaguan. Dumadami yung tagutaguan, 'di ba? Oh, si yung tropa niyong isang Chinese nagtatago din ay lumabas. Ha? Diba? Oh, sino pa? Sino pa yung mga nagtatago? O, yung mga matatapang noon, o, sa susunod niyan, di ba, baka si Diggs mawala na rin, tatago na rin. Ay, sabi nga, harapin nyo. Ganun lang naman kasimple. Then, uh, set settings out regarding sa, ano, sa, sa yung mga, para, yung party mo, mailabas mo, mapatunayan mo na hindi ka, hindi ka guilty. So, let, let, let our, our, uh, our court decide for that. It's not for you people, sa mga DD shit. Sa mga supporters mo, sa mga followers mo na magsabi na na sinisira ka. You created all of this nung nahuli ka doon sa Hawaii. Kasala kailan nagkakasala na ni BBM 'yan. Paano nangyari 'yan Na, na nagkaroon ka ng ganyang kaso sa US, sa sa yan, na 'yan, nasa Hawaii. O, sa nakuha? O, sa iyo? O ano sabi sa balita sa Pilipinas? Iisa 'yung balita. O, nadetain ka sa Hawaii. kasalanan ni BBM 'yan. How how di karabaw di batutin. Right? Ganun lang naman kasimple lang naman yun eh. Oh. It's basics. Right? So sabi nga natin eh kung sa tingin ninyo eh, eh ayaw niyo harapin, di ba? Eh di kung may kusump, kung, kung may kasumpa-sumpa, eh di malaman natin. Uh, blasphemy is always uh, judged by the sun by by the real Son of God. Right? The real. The real deal. We believe in the real deal. Sa so, muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ito po si Dadrick na nagpapaalala. Ang buhay hindi isang problema na kailangan solusyonan Bagkus ito isang realidad na kailangan nating harapin. Isang magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ingats, ingats, ingats. Kala sa panigman tayo ng mundo, God bless us all. See you later, everyone. Ciao.